Sa patuloy na pagtaas ng COVID-19 sa buong mundo, kabilang dito ang Pilipinas, idiniklara ni Governor Amado Pogi I. Espino III noong hapon ng March 16 na ang buong probinsya ng Pangasinan ay kasalukuyang nasa community quarantine. Hindi nagtagal naglabas ng bagong guidelines ang palasyo na nagsasaad na magkakaroon ng enhanced community quarantine at social distancing measures sa buong Luzon para paigtingin ang laban kontra COVID-19. Enhanced community quarantine po ay napapaloob na ngayon lahat po ng rehiyon at lahat po ng probinsya at bayan ng Luzon sa atin pong enhanced community quarantine. Ang ibig sabihin po yan ay yung mass transportation ay ito po ay pinapahinto na. Mga malls ay pinapahinto na rin po at ini-encourage lahat, hindi po encourage kundi strict implementation of home quarantine. Ito ay nagsimula ngayong March 17 hanggang April 13 taong kasalukuyan. Magsasagawa din ng 24 hours curfew sa buong Luzon. Pag-implement po ng 24 hours curfew, sa buong araw na po yan na curfew, ang ibig sabihin po, ang pinapayagan lang po ay ang mga pumupunta po sa ating pong palengke at pumupunta rin po sa mga groceries at pumupunta rin po ng mga hospital ng mga pasyente natin at ang mga pharmacy po na bukas. At ang pupwede lang po na umikot sa ating pong probinsya ay ang mga health workers, medical at ang mga emergency workers at mga security po. Ito po yung mga ating person in uniform po. Hinihikayat din ang bawat isa na manatiling na lamang sa loob ng bahay o home quarantine upang sa kaligtasan ng lahat. Kadahilanan po ng home quarantine para po sa lahat at no movement po talaga o no mobilization. Ibig sabihin po ito po ay para po makontain natin yung COVID-19 virus at lahat nga po kasi ngayon ay dinideklara po na tayo po ay infected na po no, ng COVID-19. Yan po ang teorya na tinitingnan po. Para po makontain ito, kailangan po tayo ay mag-home quarantine nang sa ganon hindi natin mailipat po itong mga virus na to sa atin pong mga kapitbahay o yung mga ating pong mga makakahalubilo sa mga pupuntahan po natin. Ito po ang kadahilanan na kailangan po natin strictly implement the home quarantine para po sa lahat. Kakibat nito ay patuloy pa rin ang serbisyo ng provincial government ng Pangasinan at may nakalaang schedules ang bawat isa. Sa mga ganitong global pandemic, inaasahan lahat ng tao, lalong-lalo na ang mga residente sa Pangasinan na sumunod at makiisa sa ating mga national at local leaders. Ang probinsya ng Pangasinan ay nananatiling COVID-19 free. Niza Ivana Ferrer para sa Capital News TV.